Okay. Meron po tayong assignment. Dito po sa page 3. Sa lesson natin, page 3, assignment. Magbasa tayo ng isang chapter sa Mateo, araw-araw, sa ating sariling Bible. Magsimula tayo mamaya, bago matulog. This week, tapusin natin ang Mateo 1 hanggang 7. Bawat araw, isang chapter. Number 2, pumili ng isang verse na lalong nangungusap sa'yo. Galing sa Mateo 1 hanggang 7. Tapos, magbahagi tayo sa next Bible study natin. Kung ano yung talata. Paano nangungusap ang Diyos sa atin. So, tinuturuan natin sila, pag magbabasa, maghahanap sila ng pangungusap ng Diyos sa kanila. Di basta't basa, pangungusap ng Diyos sa kanila. Asahan nila. Okay, sino-sinong kasali? Sali ka ba sa magbabasa ng Bible at magbabahagi? Sali ba? Sinong kasali? Pakitaas ang kamay. Okay, halos lahat kasali. So, sa Bible study, tanungin sila, sino-sinong kasali? Tapos, tanungin ang bawat isa, lahat o oo? Oo. So, yan ang gagawin sa Bible study, yun din ang gagawin natin. Okay po ba? Okay po ba? Tunay. Talagang talaga. Kung meron kayong ibang Bible reading program, pwedeng ituloy o pwedeng palitan for one, actually for 4 weeks, gagawin natin. Hindi na. 3 weeks. Anyway, for the next week, kung gusto yung palitan ng Bible study program niyo, gawin Mateo na lang. Kung gusto yung ituloy at idagdag ito, okay. Kung gusto nyo ang sariling Bible reading program lang, yun din ang pwedeng gawin imbis nito. Yan din ang sinasabi sa Bible study. Kung gusto yung basahin ng iba, okay, malaya kayo. Pero ito ang babasahin natin kung sinong gustong sumali. Lahat sasali. So, sikapin natin, sali tayo. Pati ako, magbabasa, Mateo 1, 2, hanggang 7. One chapter a day, hanggang next Tuesday. Next Tuesday, pagdarating, ang gagawin natin ay magbabahagi kung ano ang pangungusap ng Diyos sa atin. Okay, buti. Pumayag kayo. Gagawin natin, asahan, may magagandang mensahe na tanggapin natin mula kay Lord at mula sa isa't isa. Okay. Ano pa dito? Yung gabay para pagbabasa ng Bible. Number 3, maging handang sumunod sa pangungusap ng Diyos sa iyo. So from the start, ang itinuturo natin sa kanila ay obedience. So obedience, hindi basta't basa, hindi basta't mensahe ng Diyos. Kung ang pangusap ng Diyos sa bawat isa, ang turo kaagad-agad from the start. Tuparin, sundin, gagawin sa buhay. Yan ang ating gabay sa pagbabasa ng Bible. And then, taktang oras. Taktang oras. Sabi dyan sa page 3, magtakta tayo ng tanging oras para magbasa ng Bible araw-araw. Maganda kung idugtong ito sa taktang oras ng pananalangin. Anong magandang oras para sa iyo na itatakta mo araw-araw? So, nung pinag-aralan natin ang pananalangin, bawat isa nagtakta ng oras. Inilaan nila araw-araw yung oras para walang ibang gagawin kundi mananalangin. So sana tuloy-tuloy na yan. Sa iba, tuloy-tuloy na. Sa iba, nalimutan na. Kung nalimutan na, okay, habol na. Ngayon, may taktang oras ng pagbabasa ng Bible. Kung gusto nila, manalangin, dugtong, Bible, maganda yan. So napakaganda, makakatulong ng malaki, tanungin ang bawat isa, kailan ang taktang oras mo? Kung may taktang oras, malaking chance mangyayari. Walang taktang oras, napakalaking chance hindi mangyayari. So, malaking tulong sa kanila, gabayan sila, itatakta nilang oras, araw-araw, gagawin. Pwede ba gawin natin? Ako, yung taktang oras ko, bawat umaga, alas 7:30 ng umaga. Ang aming opisina, magsimula alas 8. Pasok. Ako, pasok alas 7:30, mag-Bible muna ako, tapos office work starting at 8 o'clock. Yan ang ginagawa ko.
Tapos tanghali, ang lunch, 12 to 1. Kain ako 12 to 12:30. 12:30 to 1, hindi ako natutulog, mananalangin. Yan, yan ang hati ko. Pero karamihan, dugdong. So kung anong maganda sa inyo, umaga, tanghali, gabi, bago matulog, iba't iba sa grupo, iba't iba. So kayo, kailan ang magandang taktang oras ninyo na gagawin mula ngayon o mula bukas? Pwede po ba mag-share sa grupo ano ang taktang oras mo? Sige po. Okay. Okay, mga natirang bahagi sa lesson, ang karamihan ay routinary na sa atin. Yung hamon, as usual. Action plan, as usual. Page 4 na po. Halimbawa ng pababahagi, as usual. Practice, laging ginagawa. Bagong grupo, banggitin ulit. Panalangin ng mga babahaginan, ganon pa rin. Report next week, as usual. Prayer for needs, laging ginagawa. Tapos ito, bili. Ito ay dagdag. Bili sana ang bawat isa ng isang maliit na notebook. Dahil next week, pati bullpen. Matututo tayo gumawa ng spiritual journal. So maganda bawat isa may ganito. Maliit na notebook. So dadahin ninyo, papakita, mga kapatid, maganda makuha nyo ito. Dahil next Bible study, pag-aaralan natin kung paano gagawin natin ang spiritual journal. Dito isusulat. So sana makakabili sila ng ganito. Tapos, itatalaga sila, Panginoon, gamitin mo po ang bawat isa para humayo at gawin alagad. Okay? Mahalaga po ba? Do you think this is an important lesson to teach your new believers? Why? Pwede ba magbahagi sa grupo for 2 minutes? Bakit mahalaga ito? Sige po. Okay, isang tip lang. Ang maliban na problema, may makakalapit sa atin, sasabihin nila, walang salamin eh. Sabihin niya, Pastor Dave, di ako makakabasa eh. Di ako makakabasa. Maliliit ang letra dito. Malabong aking mata. Anong gagawin ko? Ah, Lola, walang problema. Walang problema. Lola, ilan ang apo niyo? 7. Lola, pwede po ba isa sa apo niyo ay magbabasa sa'yo? O sige, pwede. Ganun na lang po, Lola. Kunin yung isang apo, siyang magbabasa ng Bible, one chapter sa iyo, bawat araw. Maraming gumagawa. Maraming ganun. Madaling solusyonan yan. Madali. Kung ganun, dobling pakinabang. Pati apo, magbabasa. Makikinabang apo, Lola. Madali lang. Meron kaming isang nanay, mahabang oras niya sa trabaho. Gabing-gabing, dumarating sa bahay, magluto ng dinner. Gawain bahay pa, mamamalunch, mga ganyan. Habang ginagawa niya, nagbabasa ang kanyang anak sa kanya. Habang ginagawa, yung mga gawain bahay. Not the ideal, but better than nothing. Better than nothing. Tapos pipili siya ng kanyang talatang isa sa buhay. Ganon din. So, pwedeng ganon. Lalong-lalo sa mga lola, apo magbabasa. Okay, pwede po ba? Manalangin tayo dyan sa grupo. Hihilingin na ang ating bagong mananampalataya magkakaroon ng ugali, magbabasa ng Bible, mangungusap ang Diyos sa kanila, susunod sila sa pangungusap ng Diyos. Pwede po ba isa sa bawat grupo mangunguna sa paralangin? Okay, didako na tayo sa page 16. Action plan. So ngayon, pinag-aralan natin 4 lessons. Pwede ba i-action plan na natin? Kailan ituduro sa miyembro? Sino magduduro?
So, bubuin natin yung action plan natin. Bawat church. So, let's just take 5 minutes. Maglalagay ng date sa schedule nyo. Sino magduduro? Mas maganda kung hindi si pastor. Lahat na ito, layperson, pwede magduro. Okay, so 5 minutes para mag-action plan. Sige po. Okay, page 17. Sabi dito, number one, what encouraging developments has the Lord given you in your new T4T network? Sa mga may network, katulad ko, yan, mahawak na rin ako ng network. Sa una ay mahirap, kasi nga yung paradigm shift ng mga pastors, mahirap yan. So ang ginawa ko ay nagsimula ako sa maliit. So pinatunayan ng maliit, nabalitaan ng malalaki. Kaya sila ngayon naka-schedule sa July 5. Mag-orientation kami. Sa inyo, yung mga may hawak po, pwede po bang magpatotoo? What encouraging developments has the Lord given you in your new T4T networks? O network. Sige po, kahit isang network lang.